Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Nasa 7,155 pamilya o 27,592 na individual ang tinamaan na pinagsamang epekto ng hanging habagat, bagyong Mirasola at Super Typhoon Nando sa Central Luzon. Ito ay ayon sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC 3. Batay sa Situational Report o CTREP number 6 ng RDRRMC, umabot sa 86 na barangay sa Aurora, Bataan at Nueva Ecija ang naapektuhan. Nasa 211 pamilyang nananatili sa 30 evacuation centers sa nasabing mga lalawigan, habang 24 na pamilya o 58 katao ang naserbisyohan sa labas ng evacuation centers sa Kasiguran, Dilasag at Dipakulaw at Aurora. Sumailalim naman sa preemptive evacuation ang 352 pamilya mula sa 7 bayan sa Aurora, gayon din sa Zaragoza, Nueva Ecija. Naitala rin ang pagbaha sa 4 na lugar sa Nueva Ecija at isa sa City of San Fernando, Pampanga. 7 partially damaged houses ang naitala sa Dilasag, Aurora, habang sa Kasiguran, isang bangka ang tumaob sa Barangay Esteves. Sa ngayon, wala pang natatanggap na ulat ang RDRMC hinggil sa pinsala sa agrikultura sa rehiyon. Possible din ang lahat ng kalsada at mga tulay at nananatili namang nakataas sa Blue Alert status ang RDRRMC. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw at mag-iingat po tayong lahat.